Nagtakda na ng schedule ang lokal na pamahalaan ng bayan para po sa mga estudyanteng tatanggap ng educational assistance mula sa lokal na pamahalaan. 2,000 piso ang tatanggapin ng college students habang mga senior high school ay tatanggap ng 1,500 piso o 1,500 pesos. Mapapamahagian din ng 1,000 piso ang non-4-piece na daycare hanggang senior high school students o hanggang high school students maging ang ALS learners. Habang 500 piso naman ang lahat ng estudyanteng 4-piece. Kabilang sa mga makakatanggap ang mga 4-piece na SPED learners ng 1,000 piso habang ang mga non-4-piece SPED learners ay tatanggap din ng 2,000 pesos. Layo nitong matulungan ang kanilang pangmatrikula upang maipagpatuloy ang kanilang mga pag-aaral. Tiniyak ng LGU sa Nicolas, maging ang tanggapan ng kongresista sa ika-6 na distrito ang patuloy na suporta para sa mga kabataan ng bayan. IFM News. IFM News. IFM News.